Hello everyone! Welcome to Conversations with nito'y. Maraming tao, especially mga estudyante, ang binabansagang hindi marunong, walang alam, mahina ang ulo. And so, they go through life thinking na hindi sila magaling kaya marami ang nag-give up na lang, iniisip na talunan na sila bago pa man din mag-umpisa sa buhay. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng matalino? Unfortunately, sa sistema ng edukasyon natin ngayon, ang hinahangaan natin, ang pinagpaparangalan natin, ang binibigyan natin ng matataas na grades ay yung mga taong magagaling mag-memorize. Ito ang general concept at idea natin ng ibig sabihin ng matalino. Just look at the kind of exams teachers give their students. Enumerate, define, identify, what are the elements, what are the parts, mga what questions na ang sagot ay kailangan mong memoryahin. Ang ability to memorize, ang ability to store information ay isang skill. Although it is a part of intelligence, ang mas tamang kahulugan ng ability to memorize ay ang word na gift. Ang mga taong magaling mag-memorize ay gifted but not necessarily intelligent. Kaya hindi palibhasa hirap kang magkapisote ay mahina na ang ulo mo. Maraming tao ang magaling mag-memorize pero hindi makapag-desisyon ng tama. Ang memorization ay isang parte lang ng intelligence. Ang isa pang mas mahalagang bahagi or component ng intelligence ay ang ability ng isang tao na mag-analyze at mag-interpret ng information. At ito ay makikita at madidevelop natin sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga tanong na nagsisimula sa bakit at papaano. Mga questions na nagtatanong ng why or how. And if you think about it, ang sagot sa mga questions na gumagamit ng mga tanong na ito ay kadalasang nagsisimula sa kasi. At ang mga sagot na nagsisimula sa kasi ay hindi nanggagaling sa memoryadong kaalaman, kundi galing sa kakayahan mong mag-isip at magbuo ng ideas or mag-interpret o pag-aralan ang impormasyon na na-acquire mo para bumuo ng ideas. Bakit importanteng malaman ito ng isang tao or ng isang estudyante earlier on in life? Kasi ang buhay ay hindi nakasalalay sa kung gaano ka kagaling mag-memorize ng information. Hindi tulad ng classroom, ang pagsubok sa buhay ay open book. Hindi mo kailangan mag-memorize. Ang kailangan mo ay malaman kung saan at paano ka makakakuha ng information para makabuo ng ideas. At may Google para dyan. May mga libro din at iba pang resources para dyan. Pero ang bumuo ng ideas, kailangan yan galing sa ulo mo. Ang totoong challenge sa buhay ay hindi kung paano ka kagaling mag-memorize, kundi kung gaano ka kagaling mag-apply ng mga information na nalakap mo. Hindi totoo ang kasabihang knowledge is power. Knowledge is not power. It is only potential power. True power lies in your ability to apply information into action. So in other words, true power lies in action. And remember, makakagawa ka lang ng hakbang or aksyon kapag alam mo kung anong hakbang ang dapat mong gawin. And that requires the ability to analyze information in your hands. Ito ang dahilan kung bakit may mga taong matalino sa libro pero palpak sa buhay. At may mga taong palpak sa libro pero ayos ang buhay. I hope you enjoyed our conversation and found it informative. Next time in part 2, pag-uusapan natin kung bakit may mga taong nahihirapang matuto, lalo na ang mga estudyante. Ibig bang sabihin nito ay bobo sila? The answer is a big no.
Merong paraan para matuto tayo in a more effective way at ito'y may kinalaman sa ating learning styles. It will be part 2 ng conversation natin tungkol sa intelligence. But first, please don't forget to like and subscribe. Also, tell me what your thoughts are in the comment section below. Salamat po for watching. Have an awesome life. And remember, it all begins and ends in your mind.